guys! And welcome back to my channel. And for today's video, test natin itong bagong Dove na shampoo and conditioner. So, ayun. Nung pagbaba ko kasi sa train, no, may MRT station from Ayala. Ayun. So, meron dong namimigay ng ganito. And bagong product daw to. So, syempre, pag bagong product, itatry daw natin. Hindi pala daw. Gusto kong itry. Ready for a bold change. Ito daw ay may 9 times. Nasaan yung 9 times na nabasa ko? Bagay itong shampoo and conditioner na to kapag lagi kang nagpapakulay, nag-a-iron, and nagkukulot. Kahit hindi ako yun, ang problem kasi ng buhok ko is madalas siyang maglagas dahil siguro sa mga previous na activity ko dito, nagkukulay ako before, ayun, tapos mahirap siyang suklayan, bandad. Actually, nagpa-volume rebond sa Aeron Salon and okay naman yung resulta. As in hanggang ngayon, wavy kasi ako. Hanggang ngayon, ang tagal na to, parang 2 taon na. Tingnan nyo naman, straight pa din siya. Usually kasi kulot yan. More on wavy. Nakikita niya yun yung ganyan-ganyan. Kasi yun yung mga bagong. Yung mga luma, nandyan na sa ilalim. Straight pa rin siya. And dry yung ends ko. Siguro dahil nga sa kung ano nung ginagawa ko. Ayun, nakita ko na yung 9 times. Ayan, nandito pala sa loob. So pagbukas mo niyan, eto, hindi ko alam kung sino siya. Basta yan, may nakalagay dito 9 times. Ayan, up to 9 times less split ends. Yes, ayan siya, Okay, so pag binuksan mo yan, ganyan. Tapos, yun, nandiyan yung 9 times. Tapos, tara, ayan na siya. Ito yung kulay nung kanyang sachet. So, probably more on violet-ish na bluish yung kanyang design. Ito yung shampoo. Ito. And ito yung conditioner. Excuse my nails. Hindi ako masyadong nagpapaganda kasi ng nails. Hindi ko ugali kasi. Get Dove's Unbeatable Damage Repair versus other Dove variants. So, talagang pinakompare nila tong within their lines ng shampoo and conditioner. So, ito na yung the best nila na product for now. In the near future, may magagawa na naman silang ibang best. Gusto ko siyang i-try ngayon. So, maliligo kasi ako. Later, ginawa ko lang tong intro na to. Kita nyo, nagmamantika na yung anit ko. Tatry natin to kung maganda ba siya. Anyway, hindi ako nag-blow dry, hindi ako nag-a-iron. After kong maligo, konting suklay. Pag natuyo, yun na yun. Hindi ako maglalagay ng oils. Usually kasi may 4 na oils akong nilalagay. Oil or hair, something. Halo-halo yun. Hinahalo-halo ko siya yung 4 na yun. Mga ilang pumps. Tapos, ilalagay ko na sa dulo ng hair ko. Yun yung pampalambot ko kasi. Para hindi masyado. Para nasusuklay ko siya. Hindi talaga ako nagda-Dove na shampoo. Yung una kong karanasan kasi super dry. As in, naging super dry talaga ng bonggang-bongga yung buhok ko. Yun yung unang labas na shampoo conditioner. Hindi ko siya nagustuhan. After nun, hindi na ako nag-try ng kahit ano pang ibang Dove na shampoo and conditioners. Hopefully, maganda na yung kanilang formula for now. So, wish me luck. Hindi man, kanina pa ako natapos maligo. Natuyo na nga yung buhok ko. Ayan na siya. Pero yung dulo basa-basa pa. Ayan So, hindi ko pa ito sinusuklay actually. Basta natuyo. Hindi ako kasi nagsusuklay talaga ng basa kasi mas marami yung nahahatak na hair pag nagsusuklay ako ng basang-basa yung buhok. Based sa aking karanasan, mas gusto kong magsuklay ng tuyo. Kahit yung super dulo na lang, yung mga bandang, ito na lang yung basa. Doon ako magsusuklay. Yun. So, medyo kasi naglalagas lately yung taglagas yung buhok ko ngayon. Anyway, so far hindi ako naglagay ng ng oils. So far, ang aking nararamdaman with my hair, lalo na dito sa tuyong part, malambot siya. Malambot siya. As in, medyo na-shock ako kasi yun nga yung sinabi ko kanina. Yung unang karanasan ko with Dove, as in, hindi talaga siya nakalambot, nakatigas siya ng aking hair. Bali, naging matigas na nga yung hair ko. Dry na nga yung ends nun. Before pa yun as in, before pa. Tapos, nung ginamit ko yung Dove, ang pinapromote kasi nila is parang lalambot lalo. Kasi tsaka kilala yung Dove pampalambot ng skin. Inisip ko na kaya rin nilang palambutin yung hair. Hindi siya ganun naging effective. Yun yung dati. Pero ngayon, mukhang magugustuhan ko siya. Ngayon ako magsusuklay. Yes, may tangle pa din. Kitang-kita naman. Kasi hindi ako nagsuklay before maligo. Mas okay yun, guys, na magsuklay muna kayo bago maligo. Mas bawas yung tangle. Huwag niyo akong gayahin. Pero so far, kahit may tangles, hindi siya yung sobrang mahirap suklayin. Hindi, tuloy-tuloy lang. Kasi legit na tuloy-tuloy lang. Tuloy-tuloy sila, hindi yung
usually kapag walang oil, kasi yung usual na shampoo and conditioner ko, kasi ganyan-ganyan, di ba ganyan? Tapos hawakan ko yung ganyan. Puro ganyan yung sinabi ko. Kasi yung dulong yan, kasi gaganon-ganon ko. Pero ngayon, hindi siya yung mahirap suklayin. Mabilis lang siyang sumunod. Usually ganito yan. As in, super tangle. Pero ngayon, hindi siya ganun katangle. Mabilis lang siya masuklay. Tapos na nasuklay na yun, Yes. Parang rejoice, walang sabit. Diba? Partida pa yan. Basa-basa pa siya. So far ngayon, gusto ko siya. Try kong mag-update tomorrow morning kung ano nang dating ng hair ko. Kung okay pa rin ba siya the next day. Ayun. Kasi yung ginagawa ko, naliligo ko sa gabi. Tapos, kinabukasan, bago pumasok, naliligo ulit ako pero body na lang. Tapos, tinatali ko lang tong hair ko. So, tingnan natin kung okay pa rin ba siya after ng matulog. Ganun. Later, mag-11 o'clock PM na. May pasok pa ako bukas. Kailangan na matulog. 4 o'clock kailangan gumising. So, yun guys. Later na lang. Nakalimutan ko pala sabihin na naubos ko yung isang buong sachet ng conditioner. Bali yung ganitong length ng hair and ganitong kapal. Actually, mukha lang yung makapal. Pero, girl, super nipis niyan. As in, ayan super. Yan na yung buong hair ko. Manipis lang yung hair ko. Pero naubos ko yung isang sachet na may laman na 10 ml lang to, yung laman. Pero naubos ko siya for the length of my hair na medyo, ayan, ganyan. Above the boob. Yun, nakapajama na nga pala ako, guys. So, ayun. Tapos, meron pang natirang konti na lang na shampoo. As in, kalahating gamitan for my hair. And ang bango nga pala nito. Mabango yung shampoo and conditioner. Kasi gusto ko nang sabihin, baka makalimutan ko pa. Alam niyo naman ako, makakalimutan ako, guys. So, yung shampoo, ang alam ko, ayun, same lang din. 10 ml lang din siya. And ang bango. Mabango siya, hindi siya yung overwhelming na mabango. Yung mabango niya, light lang yung amoy niya. Hindi siya yung parang naligo ka ng pabango talaga. Yung pinaka-scent niya is more on fresh. Parang citrus na floral na fresh. Kasi hindi siya mabigat. Hindi yung mabigat na scent na Ito yung masarap amoy-amoyin. Yung parang green tea na napabango ng Elizabeth Arden. More similar doon pero hindi yun yung amoy. I mean yung gaan nung amoy nung Elizabeth Arden na amoy. Ganun siya. So yun, tingnan natin din kung magtatagal ba yung amoy niya. Kung hanggang bukas kasi syempre bukas magko-commute, ganyan. So, tingnan natin kung ma-overcome niya yung lahat ng yun. Balikan ko na lang kayo. Guys, naalala ko lang na tignan yung ingredient kung may sulfate siya. May sulfate siya, pero nandun siya sa bandang huli. Kasi, hindi ko alam kung alam nyo yun na kapag yung listahan ng ingredient, yung pinakauna, from top, yung pinakaunang nilista, yun yung pinakamadaming part ng as a total product. So, yung unang-una nandito is water. Tapos, ethyl alcohol, dimethicone, basta meron pa nga yung huling-huli acetic acid, meron ding magnesium chloride, methyl salt something, may lactic acid, yun nga, may sodium sulfate siya, and yung iba medyo blurry na. Sa shampoo naman, yun yung conditioner nga pala. Sa shampoo, una-una water. Next doon is sodium lauryl sulfate. So yes, may sulfates tong shampoo and conditioner. And the fact na pangalawa yung sodium lauryl sulfate sa ingredient. So yun yung isa sa malalaking part ng product. Tapos, baka meron pang ibang sulfate something. Merong tea sulfate. Hindi ko lang alam kung good ba tong sulfate na to. Tsaka hindi ko rin alam kung anong difference ng sodium lauryl sulfate at saka sodium lauryl sulfate. So, yun yung mga ibang ingredient na medyo ko. Yun. So, pero so far, so good naman ngayon. Sana lang mag-last yung amoy and yung pagkaka-fresh and lambot niya kahit wala akong oils, hair oils or leave-ons. So, yun lang. Hi guys! So, ayun, ito na yung kinabukasan and yung hair ko ay may konting tangles kasi hindi ko talaga nasuklay yung ends. Natulog lang ako. Pero, grabe. As in, ito na yung itsura kasi ito na yung pakiramdam ko kapag ko yung oils. Hindi ko na kailangan ng oil. Ba't ganun? Ito yung first impression ko pa lang. Iba rin kasi iba yung nag-adapt na yung buhok mo kapag
kapag yun yung lagi mong shampoo and conditioner. So, hindi ko sure kung kahit kapag inaraw-araw ko ba itong shampoo and conditioner ng Dove is magiging same pa din, ganito pa rin ba kalambot. Hindi rin natin masabi. So, hindi ko lang sure kung magagawan ko ba ng review na ganun. Kasi ito ay first impression lang with their new product na shampoo and conditioner. So far, so good. Hindi ako nagkaroon ng super tangle na grabe. Madalas ako magkaganon eh. And dito, partida, wala pa tong oils or leave-on, literal na wala. As in, wala talaga, as in wala. Nasusuklay ko siya agad hanggang dulo. Hindi siya yung tak, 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 tak. Hindi. Wala siyang sapit. And isa pang napansin ko, usually kasi, pag ganito naman yung ritual ko na naliligo sa gabi. Tapos kinabukasan, ang body na lang yung papaliguan. So, itong hair ko, kahit kinabukasan, may tangle siya and madalas maglagas. So, ngayon, hindi ako masyado naglagas kahit ilang beses ako nagsuklay. Alam mo yun? Hindi ko lang bakit. Teka lang. Double check ko. Usually, ganyan. Igagrab ko lang siya and dapat meron na makukuha. Yun. Pero ngayon, nabawasan yung aking hair fallout. So far, so good talaga itong product na to. Wala pa akong negative. Siguro ang negative lang na masasabi ko is may sulfates siya. So, ito, meron pang natitira na shampoo. Pero yung scent nawala. Yan pala, nawala yung scent. Ang bango pa naman nun. Sad. Oh, so far, okay naman in total. Pero, kayo na bahala kung gusto nyo bilhin itong product na to. Kasi may sulfate siya. Pero, okay naman yung aking outcome. Yun lang. So, if ever may gusto kayong product na pa-review, just comment down below. Also, check my social media accounts doon sa description box below. And if you like this video, please hit the like button and please subscribe to my channel. So, see you in my next video.